Pilingerang Ann Curtis here ulit, nagbabalik. And of course, welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Now, alam niyo na ang gagawin ninyo, ha? Below. At saka, sa mga nagtataka kung bakit Pilingerang Ann ang aking pangalan, panoorin niyo yung aking first content video, nandoon ang explanation. So by the way, for today's video, ang ating content, sabi ko kasi sa friend ko, actually request to ng aking friend, at saka may mga nagtatanong din in person kung bakit daw maganda ang skin. Wow! Wow! Totoo ba? Thank you so much. Such a great wow. privilege. Charot. Okay. Anyway, sabi ko kasi sa friend ko, dapat relevant. Hindi naman masyadong relevant. Sabi niya, di ipalusot ko instead na hugas-hugas ng kamay, hugas-hugas din ng mukha. So mag-skincare tayo ngayon. So, actually, gusto ko rin tulungan yung mga mababa yung kanilang self-esteem, self-confidence dahil madami silang pimples. Kasi I've been there before. Tignan nyo yung picture ko dati. Okay. Diba? Daming breakouts. And yun nga, nakakababa talaga ng self-confidence. Pero pwede ko kayong tulungan pag nanood kayo ng aking video. Commercial lang muna. Kwentuhan ko lang muna kayo. Alam nyo ba dati, super duper arde ko when it comes to my face. Yes, tawag nila, di ba, Fane? As in, super mahal yung mga ginagamit ko. Nakikipagsabayan ako sa mga friends ko na mayayaman na kahit hindi ko naman na masyadong afford. And I felt so insecure during that time. As I grow older, ayun, na-realize ko na may mga tao talagang gift yun, and all we have to do is to be happy for them kasi gift nila yun. And for ourselves, we have to accept na din. Hanggang saan lang ba tayo? Kasi talagang mayroon talagang gift na binigay si Lord na talagang para sa'yo yun. Para sa kanila, we have to celebrate that for them and not to be insecure, not to be sad for yourself. So, ang dami ko na namang chika sa buhay, mga kapamilya. By the way, punta na tayo sa ating mga products. Okay? So, sabi ni Albert Cunyawan, dapat daw iba ang facial wash mo sa umaga at iba din sa gabi. So, meron akong dalawa. Actually, nung una, ito lang muna yung facial wash ko. So, it's the vlogger talaga tayo. Maganyan tayo. Ano ba? Hindi nyo makita. Pang mayaman ata yung camera dapat. Ayan. Hindi kita. Yan. Yan. Kita? Hindi pa rin. So, this is the tea tree. Ayun. Tea tree oil, the Body Shop. Yan. Skin clearing facial wash. So, ito yung aking ginagamit pang umaga. Actually, ubos na. And thank God, hindi naman ako nagbre-breakout dahil wala naman na akong mapagbilhan. And ito naman, thank you so much sa aking friend na ng regalo nito. Actually, super gift. Super bonggang gift ito kasi nung ginamit ko, hindi na ako masyadong nagkaka-breakout. Actually, tignan nyo, yan ang mga bakas ng aking mga kahapon. Okay? Yan. Dati wala. Tapos nung super duper arte ko nga, ayun, pinarusahan ata ako ni Lord. Char! Hindi, parang ganun talaga. Pag may mga bagay kang hindi ka grateful sa mga bagay-bagay, ayan, nangyayari sa kaartehan mo, girl. Okay, ito naman. Okay, this is from, yung kanina, Body Shop. This one is from Face Shop. Naku, afford-delicious lang ito. Nakita ko sa mall. It's 250. Wow. At saka parang isang doon. Kailan ba ito binigay sa akin? Oh, good for 12 months. Kailan ba kami nakita ng friend ko? Basta, ang tagal na. At super tipid. Ito naman, bili kayo ng maliit lang muna. Kasi baka hindi nyo hiyang. Yung maliit, meron silang package. So, yun, less than 800. Tatlo na yun, madami. Tsaka meron ng
toner yon at saka meron natin yung ito. Tea tree oil for blemish skin. Yan. Diba ko dapat natin kung paano siya i-focus. Bayan, ayaw. Nakikicooperate. Anyway, so syempre, since medyo paubos na siya, meron tayong alternative. At sabi ni Dr. Vicky Bello kasi, kailangan natin ng scrub. So this is brightening scrub. At in fairness, thank God, at hindi rin ako nagkaka-breakouts dito. Pero merong patubo ko, ayan, kailangan natin gamutin. And syempre, after mag-facial wash, kailangan ng toner. So, ito, binili ko nung napanood ko si Dr. Vicky Bello with an interview with a vlogger. Naku, hindi ko na alam kung anong pangalan ng vlogger na yun. But, this one is really, really good. Okay? Yung maliit nito kasama na noon, sabi ko sa inyo, less than 800 lang. Pag malaki na, 695. Wow! Okay, pero at least sulit na din. Pag effective sa inyo, remember, iba-iba tayo ng mga skin type. So, I'm just sharing what works for me. It might work sa inyo din. Okay, so this is the... So, maglagay tayo nito dahil hindi pa ako naglagay. Yun. Sabi pala ni Vicky Bello. Okay. Dati kasi fan na fan ako ng moisturizer. Tapos sabi niya, hindi daw advisable mag-moisturize kasi matatama din yung skin natin na mag-produce ng collagen, elastin, mga ganyan. So, at saka yung dead skin, pinapatong-patong lang daw natin pag nag-moisturizer tayo. So, from then on, hindi na ako masyadong nag-moisturizer. Sa mata na lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Okay? So, ganyan tayo. Ay, mali palang ginawa ko. Dapat na pataas. Pero alam nyo na, balahura tayo pag minsan, kung saan-saan na lang. Actually, siguro kaya maarte din ako dati kasi may mga ate pa akong kasamang dito sa bahay na as in super chika namin mga pampaganda, beauty tips and everything. Pero ngayon kasi may sarili-sarili lang kaming buhay. I miss you, ate. Ako, shout out pala sa mga friends ko yung sa kasabgip kalat saka doon sa estudyante ko dati, si Lorena. Hello, hopefully you're still watching. Yan, so pinag-alternate ko lang ito, depende sa aking mood. Pero ito kasi micro peeling toner. This one is less than 100 lang. O, diba? Yun ang lesson, pag ako talaga, sana natutunan ko ng mas maaga. Huwag makipagsabayan pag hindi carry. Huwag trying hard sa buhay. Okay, tanggapin kung ano tayo. So, dati din, ito, ubus na, hindi na ako gumagamit kasi thank God, parang okay naman na yung skin ko. Pag okay na yung skin ko kasi, ngayon, dead man na. Basta hindi ako pinipimple, masaya na ako. Ito, dati, nung may gaganyanin ka kasi, this is anti-imperfection daily solution. So, suitable for blemish skin. So, pag may mga pimple talaga, the best of the Body Shop na to tea tree. So, as you can see, meron tayong patubo dito isa. So, gagamit tayo nito. Yung tea tree oil nila. Actually, ito yung pinaka-best seller. Ayan. Tea tree oil. Pindutin natin. Yan. Yan. Yay! Char! Okay. So, yan. Ito actually yung pinaka-best seller nila. Paulit-ulit, girl. Anli ka, girl. Anli ka talaga. Pasensya na, nasanay ako sa pagtuturo. Kailangan ulit-ulitin. Yun. Ganun lang. Sa affected areas lang.
Okay. So, ano pa ba? Sa umaga, syempre, hindi mawawala ang fan ako ni Bello. Sunscreen. So, dati gamit ko itong Bello Tinted. Dapat non-comedogenic. Non-comedogenic siya. Para hindi mag-clog sa pores. And medyo napuputian kasi ako dito. So, naganap ako ng other one. Ito, BB cream naman. Which is, thank God, basta ito talaga ang pasasalamat ko. Hindi ako pinipimple. Thank you Lord na talaga yun. Magpasalamat ka na talaga. So ito, nag-try ako na maliit. Si Ubos. Ewan ko ba kung hindi ko sila tinatapon. Tinitreasure. Sila tinatapon. Nandiyan sila sa lalagyan ko. Parang, kasi ito na yung gamit ko ngayon. Proof yan na ito talaga. Sa mga gusto. Ito day, pang umaga. Kaso patulog na ako, so hindi ko na malalagay. Pero parang, paano ba? Dito na lang sa liig siguro. Yan, kung titignan ninyo, medyo maputi. Hindi ko actually siya super ka-shade. Pero pag i-blend naman, parang nawawala. At hindi naman siya ganun ka-tapang kasi BB cream lang. Okay? So, ayun, pag sinisipag tayo, maglalagay tayo ng ganito sa gabi. This is sleeping mask. Doon lang sa part na, sige, maglagay tayo today. Ito, mura lang ito eh. Less than 100 lang din ito. Diyan sa part na, less than 50 pa nga ata. Sa part na ano, may mga red marks. Yan. At syempre, meron din tayong moisturizer. Ito siya. Pero hindi ko nga ito ginagamit lagi. Sa under eyes. Under eye ko lang siya masyadong ginagamit. Hindi ko alam basahin nyo na lang. Walang nabibili nito sa mga sa online ko siya binili. Sa Manila siya nabibili. Kasi ito yung ginagamit ko din pang makeup. So, this one is a little bit pricey pero hindi ko siya ginagamit everyday. So, okay lang. This is good for 12 months. So, sige, sa lang, banda. Diyan. Kung saan, malapit-lapit na tayo mag-age. Yeah, by the way, yan, mukhang lalang. Yan, sa mga nagtatanong ng edad ko, well, I'm 31 years old. Pero dahil sa kaartihan ko dati, thank God na din sa kaartihan, ayan, medyo hilig-hilig tayong mag-skincare. Medyo bata-bata na din tayo ng konti. Wow! Nagbuhat ang sariling bangko si Bakla. Okay, anyway, pag meron din tayong sinipag pa ulit, okay, depende sa mood. Ito ang tagal ko nang binili, hindi ko naman nabubuksan kasi nga hindi na ako ganun ka-arte sa katawan. This one is, yan, 7-Eleven lang. I think less than ano lang to 30 pesos ata. Less than 50. O diba, mura bells. So, ayun lang. Pag meron kayong questions or gustong pagawa kay Filingerang Ann, comment down below and huwag niyong kalimutan na like and subscribe and keep on watching. Hit the rainbow. Ring! Hit the bell button para at least ma-notify kayo sa aking next video. Thank you so much and sana meron na naman kayong pulot na mga aral. Bye-bye! Mwah! Na ako may nakalimutan ako sa mga may pimples ngayon as of the moment. Wag niyo pong titirisin dahil tignan niyo po ang nangyari sa akin. Dahil sa aking kaartihan yan. Magkakaroon ka ng scar. So, hayaan nyo lang po. Gagaling yan. Okay? Don't worry. Dasal-dasal lang din.